Hello, ituturo ko or papakita ko sa inyo yung conversion report ko. So far, meron akong conversion total of 14 with sales amount of $228 and with an estimated earnings of $3.04. So, ang gawin nyo lang, punta kayo sa reports, conversion report. And bali dito sa filter nyo lang siya para makita nyo yung data. Dito sa date, yung recent or yung previous months, which is March, then up to ngayon, April 7, today, apply. Then more options. Dito, pwede nyo i-customize yung information. Like user agent, wala namang laman yan. Source, wala din laman. Nung nag-click sila nung link mo, nung time na umorder sila, then anong browser gamit, pwede yun. Then yung estimated earnings, kung taga saan yung bumili, kung saan sila bumili, like sa Facebook, YouTube, yan. Then sa device type, kung anong type siya, Android ba or iOS. And yun lang kasi nagamit ko. Tapos click search lang. Okay na, so nag-display na yung result. Ito yung total conversions 14, then estimated earnings, tapos sales. Yan, dito sa ilalim, yung lahat na ng-report, based dun sa information na sinelect mo, like yung click date, conversion date, kung kailan na-record, conversion time, I think yung gaano siya katagal. Tapos, yan, sample tayo. Tulad nitong, nag-click siya nung April 5, tapos order siya nung 5 din mismo. Then, na-record sa system is 26. Bali, ito yata yung time na nag-bayad na siya or na order na deliver. Tapos, punta dito sa right, sales amount, yan, nakita nyo yung sales amount or yung presyo ng item na binili nila. Then, estimated earnings mo, local commission mo, ito siya. Sa 0.02 wala talagang commission. Tapos ito, yan. Then ito sa publisher ID. And mostly, mas maraming bumili dun sa chair. May click din sa gaming chair. Pero kung hindi man, ibang item yung binili nila. Yan. Tapos like i3, laptop to now, second hand. Shopee. Tapos scroll din sa right, makita nyo yung origin country. Yan. Kasi Philippines naman nagpo-promote. Tapos, gulit ako may Norway dalawa. Ito, hindi rin yata chair binili kasi mababa lang yung sales naman. And tapos, right, device type, kung anong ginagay, mostly Android users. Isa lang yung iOS. Tapos ito, yung links is from Facebook. Kasi sa Facebook, lang, pwede siyang i-customize. Then, try ko pang gumawa ng ibang videos for iba pang Involve Asia.